naglalat na. Hindi kami naglalat. Eh, kasi po! At lang naman kasi po. Kambal, studio. Kini. Babayo kan candy bag. Kambal keto. Keto. Yung yung baba, balik. Bumalik. Dahil yung baba, ibula, ako lang. Kambal yun. Yung nakakulit. Naloko nga, TV. T-shirt sa duwa? Ayaw, sa duwa. Ano? Wala. Muli ka lang. Ito. Hindi ka lang. Natakot na kaya rin yung magkakakit. Pulo ko man ito. Kasi kami sa kadili ko naman ako. Okay. Gusto mo patatigay ito ng pagdrahin. Alam mo ba?